today ay tuturuan ko kayo kung paanong gumawa ng DIY keychain made of IV tubings. Ayan. So, sa mga nurses dyan, yan, madaanan ninyong gawin. So, you need, syempre, ang ating mga scissors, ang ating cutter, and yung para sa mata na beads. Ayan. And of course, our IV tubings. Used IV tubings. First ay cut natin yung fluid chamber ng ating IV. And set aside, yan ang gagawin nating tail ng ating fish. And of course, remove na rin natin yung controller, yung V controller ng ating IV. And yung ibang hindi na pwedeng gamitin. And then, mag-cut tayo ng enough na size na length ng gagawin nating body or frame ng ating gagawing isda na keychain, key holder. And set aside. Now, what we need is to cut the tube. Buksan na po natin yung tube, i-cut natin siya. So, that will be the body of our fish keychain. And set aside. And now, it's time to cut the chamber. Fluid chamber, and design na natin siya as the tail of our fish. So sa design, it depends upon you kung gaano kalaki and kayo ang mag-design na. So kailangan meron siyang parang handle sa dulo ng fish, ng tail na paglalagyan ng mag-hold mamaya sa tubings na magiging katawan niya. So, ganyan. Now, make a hole at itusok na natin dyan yung ating kaninang pinutol na buo pang tube for the frame. Now, mag-roll tayo yan. Yung bilog na yan ang magiging mata ng ating fish and set aside. And mag-cut tayo ng small na short one for the fins. Yung palikpik ng ating isda. Then set aside. Now, kailangan na nating i-twist yung ating half, yung tube kanina na ginawa natin in a figure of 8. Then sa end part, i-add natin yung fins na kanina and nagkitnat natin, and then yan yung kanyang mata, and make an adjustment kung maluwag, sikipan by pulling yung ating body. Ayan, and then that's the time na i-trim na natin yung mga kailangan nating i-trim, yung mga sobra-sobra, and put the bead for the eyes. Now, it's time to, depende sa inyo kung gaano ka gusto niyo kahaba ng kanyang mga palikpik. I-cut ninyo kung gusto niyo i-cut. Kung ayaw niyo, mahaba gusto niyo, di okay lang. So, depende sa inyo.
And then, kailangan na natin siyang gunting-guntingin, separate, para magmukha siya talagang fins. And now you have that beautiful fish keychain made of ivy tubings. Walang gastos. Thank you for watching, and I hope you will subscribe to my channel, Chai Estayo channel. Bye! God bless everyone!